hindi hadlang ang kapansanan. Ang mensahe ko sa mga kagaya kong may mga kapansanan, huwag silang huminto sa pag-explore. Kaya namin ito ginagawa para ipakita sa kanila na kaya kong gawin. Yun! Right man for the job, Daryl. Good morning. Yes. Napitaan ako ng kaibigan ko na mag-hike sa Mount Tarak, Mariveles, year 2012. At napatunayan ko naman sa sarili ko na kaya kong gawin yun. Yan, may video ka. Ang ganda ng ano mo. Oh. Ba't naman ako hindi nag-train? Ako'y nagtatrabaho bilang clerk at bilang public servant sa aming barangay, bilang councilor at volunteer sa mga kagaya kong person with disability sa iba't ibang komunidad. Ako si Mon Anyevas, 32 years old, cancer survivor. Yung message ko lang sa mga PWD, huwag sila mawalan ng tiwala sa sarili, basta go lang ng go. So kahit ano pong pinagdadaanan niyo sa buhay, tuloy niyo lang po ang laban. Tuloy mo lang yung buhay. Huwag ka magpadala sa sitwasyon mo. Gawin mo kung ano yung gusto mo, gawin mo kung ano yung nararapat para sa'yo. Tuparin mo pa rin yung mga pangarap mo kahit na kulang ka na sa parte ng katawan. Huwag mong gawing dahilan yon para tumigil sa mga pangarap mo. Huwag nilang ikakahiya ang kanilang kapansanan, lalo't lalo na yung mga nagtatago sa kanilang bahay. Simula ko ng hiking since 2015 sa Pico de Loro. Ano masasabi mo sa Sea of Clouds natin? Nagsimula ako ng hiking, yung in-invite ako ng brother ko, tumakas lang kami ng dalawang kapatid. After namin makakit sa first hike ko, yun dire-diretso na, ngayon parang 30 plus mountain na ako, within 2 years lang. Actually, first time ko talaga ngayon eh. So, ginusto ko to kasi nakita ko yung mga kapwa ko PWD na kaya nila. So, bakit ako hindi ko kaya? So, challenge ko yung sarili ko na gawin din to. Yun. So, mahirap siya, hindi madali, pero ang mahalaga, hindi ka sumuko. Na-amputee ako noong pagkapanganak ko, 3 oras pa lang ako pinapanganak pinutol ito. Nag-start ako naging ampute o naputulan ng braso, kanang braso, taong 2015 dahil sa road accident. Nagtatrabaho ako sa isang telecom company. Bali, magpo 4 years na ako doon nagtatrabaho as IT. Wala akong trabaho pero meron akong negosyo. Online marketer ako. Sa ngayon wala akong trabaho gawa kasi ng pinagtutunan ko ang aking mga magulang, senior sila at parehong may sakit. Nang nawalan ako ng paa, doon ako nawalan ng trabaho dahil na-depress ako. Kaya hindi ko na ginawang magtrabaho dahil parang nahihiya ako nung time na yon hanggang ngayon. Maakyat ko yung Everest kaso kulang sa budget. Parang hanggang pangarap na lang siguro. Pero dito sa Philippines, parang gusto ko lahat akyatin. Ang goal ko sa buhay since na may anak ako, kapag-aral ko sa magandang eskwelahan, magkaroon ako ng sapat na savings para matustusan ko yung pamilya ko, good health, iwas sa mga masamang habit, at saka sumama sa mga tamang tao. Yung taong hilahin ka pataas, hindi pababa.
Sa buhay naman, kahit paano po is maganda ng ano ko na patapos na yung mga anak ko sa pag-aaral. Ang ginagawa ko na lang ngayon is para sa akin na kasiya na umakyat sa bundok o tumakbo sa mga marathon. Ako si Alex Agustin, taga Taguig, 26 years old. My name is Sunny Viloria, 28 years old from Fairview, Quezon City. Ako po si Al Fernandez, taga Makati po ako. Hi, I'm Michela from Las Piñas. Pangalan ko ay Joy Kalimlim Habana, nakatira sa Dasmariñas City, 46 years old.